Yo, words Mayang gabi mag-usab, mga angkol o mga auntie. Tugutin na sagunin nyo na mga ina sa tagkatahuran. Magandang gabi po sa inyo show, mga kabisyo! Kumusta mos? Ayan, at welcome na naman po sa ating programa. Pangalawang oras po ito, no? Totoy na Love. Ayan, shout out po sa mga nanonood sa atin sa TikTok. Ayan, hello po sa inyo dyan. Kumusta naman? I-shoutout natin yan maya-maya yung mga nanonood sa TikTok. At siyempre naman din, nakatutok din, no? Nakatutoy din sa Love Radio Manila page. Ayan, at yung iba naman dito sa link natin, no? Andun po sa Totoy Bato Official, no? At yun nga, mga kabisyo, no? Yung pinag-usapan po natin dito lagi ay yung mga nangyari siguro, mga napagdaanan ng mga uncle, mga auntie at siyempre sa mga pamangkin po natin na interesado din, no? Yung mga younger generations tulad ng pamangkin natin ngayon nga nakatutok, no? Si Tin. Ayan, hello po sa iyo. At yun nga, no? Pinag-usapan po natin dito sa programang Totoy na Love ay tungkol sa atin, no? Mga sitwasyon na nangyari sa atin. Pag-uusapan natin ngayong gabi etong isang bagay na madalas siguro o kaya minsan nangyayari po sa atin, no? Yung pagiging tulala. Tulala ka ba, Col, ngayon? Siguro alam ko na kung bakit. Nahuli ka ng asawa mo. Yan, pwede yun. Tulala si Uncle kasi nahuli. O minsan din naman tulala si auntie dahil nga malaki yung utang sa tindahan. Hindi nagpaalam si mister. Kaya ang tanong ngayon kung paano mababayaran, di ba? Ayan, ano ba yung base po sa ating nakuha ang pagiging tulala, no? In English yung staring into nothing. Sa Binisaya pa, pagtuon sa wala. Di ba? Ang hirap yan, mga kabisyo, no? Sabi nga nila, okay lamang toy, no? Okay lang yan, Uncle Toy, kung minsan ka nagiging tulala, pero wag naman lagi. Kasi pag lagi yan, nalisuan ka na sa pangisip. Naalala ko lang nung araw, mga kabisyo, eto, sabi-sabi lang din ng mas nakakatanda po sa atin. Kapag ikaw ay medyo nalisuan na sa pangisip, laging tulala, maghanap ka daw ng puno ng duldul. Alam mo yung puno ng duldul? Yung puno ng ano ba? Yung sa unan mo, anong pangalan nga yan? Pag nilalagay po sa unan ng unan, pag namumunga, isang malaking kahoy po yan, no? Duldul ang tawag niyan. Pag namumunga po yan, wala po yung dahon. May nakikita ko dito ilan siguro sa may Mandaluyong, nagulat nga ako at natuwa kasi kahit sa isang malaking syudad may duldul. So, doon yun itatali pag ikaw ay medyo nalisuan na sa pangisip. Pag medyo laging tulala, wala, balisa siguro. Ayan, ang pagiging tulala po, mga kabisyo ay maaring ilarawan bilang isang kalagayan po na pagkakaroon ng kawalan ng concentration o kaya naman pansin sa paligid dahil sa paggalito, pag-iisip o damdamin. Ngayon, siguro sweldo day ngayon, hindi ka naman siguro tulala, no? Pag tulala ka siguro, ibang klase na yan. Alam mo, mga kabisyo, no? At may pinost po tayo sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Ayan, ang nakalagay po doon ay mga iniisip o pinoproblema ng taong tulala. Words, oh. Sweldo day ngayon. Pwede din siguro tulala ka ngayon dahil lahat ng pera mo, lahat ng sinisweldo mo, walay na. Yan, kaya tulala ka na naman.
Okay, no? At babasahin po natin yan. Shoutout po na tayo sa mga nakikinig sa atin sa kani-kanilang bahay. Sa nakikinig sa atin sa kani-kanilang mga sasakyan. Shoutout kay Brad King Sarmiento. Ayan, no? Ingat kayo, kasama yung mga kumpare ni King. At Brad, condolence lang sa family na pupuntahan nyo. Okay! At eto na po, babasahin na po natin, no? Yung mga nag-comment. Mga iniisip o pinoproblema ng mga taong tulala. Siguro kung ako, siguro minsan, tulala pag walang pangtuba. Tulala. Sabi ni Alkak Abdul Sharif, yan. Kung paano matakasan ang bunganga ng asawa ko, Toy, tuwing magdaldal. Kung kulang ang sahod na mabigay, Toy. Yan, tulala na naman yan, sigurado. Sabi ni Almusara Angelina, sabi niya, gauna-huna, asaragbana. Saan kaya yung kanyang mister? Siguro, sweldo day ngayon eh. Oo, pag sweldo day yan, alams na kung saan mo hahanapin. Nandun sa tubaan. Naalala ko lang, no, mga kabisyo, eto sa mga nakikinig sa atin, no. Shoutout sa mga construction nagtatrabaho sa mga construction. Ang tawag nila ay construction worker. Ayan, shoutout. Yung awards, no? Sa inyong foreman. Ayan, sa inyong engineer. At sa inyong mga laborer, no? Shoutout sa mga laborer. At eto napansin ko, mga kabisyo. Ewan ko lang kung hanggang ngayon, no? Nung araw, tuwing sweldo day yan, no? Sabado po yan, weekly siguro yan. Nag-aabang yung mga taga-tanggap ng sweldo. Hindi lang yung nagtatrabaho. Kasama na rin yung mga asawa. I-awards, oh. Ang tatanggap ng sweldo ay mga asawa. Samantalang yung mga mister nila andun sa gilid, umiinom ng Bino di Pataranta. I-awards, oh. Hanggang ngayon ba? Ngayon, no? Ganun pa rin ba? Wala na, no? ATM na eh. ATM as in ay tama. Sabi ni Joy Lo, walay malusi nga kigul, Toy. Anong wala may malusi nga kigul nga Friday man ngayon? It's Friday, payday, marami kang pera, marami kang diyot, kaya marami ka ring malusi. Sabi ni Leia Manolong, giuna-huna og kanus makabot ang bulan. Para kailangan ka nang ipa-check up. Sabi ni Tika Rowe, tulala call kay why pangpalit og Kulafo lights. Grabe naman to. Uy, wag naman ganun eh. Dapat tuba-tuba lang ta. Sabi ni Gerald Ambasa, dahil iniisip nila ang mga problema nila sa balay, kagaya ng mga utang or family problems. Pa-shoutout to ba to? Ayan, shoutout sa iyo. Ayan. Merlin Bardahe. Ayan, sabi naman ni Merlin, paano makabayad ng bahay at kuryente, tubig, sabay-sabay na mga bayarin? Yan ang mga iniisip o pinoproblema ng mga taong tulala. Sabi ni Janine, pera pang kape. Alam mo mga kabisyo, nung araw po, no, nung kapanahunan po natin, no, mga uncle sa mga ante, pag sinabi mong tara, kape tayo, alams na alams yan. Pag sinabi mong pangape, hot coffee po yan. Pero ngayon, iba na yung mga pamangkin natin, no? Pag sinabing tara, kape tayo, malamig. May hot and cold, di ba? Pero ako pag sinabi mong kape tayo, usually yan, hot yan, kahit na sobrang mainit pa yung panahon. Masarap kasi ang hot eh. Kasi nagpapa-hot kay Uncle Totoy. Words! Ayan, kayo pa rin ay nakatutoy sa programang Totoy na Love sa 90.7 Love Radio. Ayan, ituloy natin itong ating pinag-uusapan sa TikTok at sa Love Radio Manila page sa Facebook. Ako pa rin ang inyong Uncle Totoy. Dito lang sa Love Radio sa programang Totoy na Love. Ngayong gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!